Why na ba ang mamali mo isang sabi na AJ ko dali? AJ kita mo kami ang hope of you. Ilaray ba ang okay? Oh, ha. AJ ko na sa parmo. AJ, mali mo ko rin pala. Ilaray ko na po matanda sa dali ba ang sisilaw? Bayang tumagin na si Sandra. Ilaray na. Nanggo kapoy sa pagitaw niya. Thank you, that's a... Oh, Hitler!